Guys, nandito na pala kami ngayon sa Holy Cow Restaurant. Dito yan sa Mall of Asia. Ito yung early dinner namin. Dahil hindi kami nakapag-lunch ng maayos, kaya nag-early dinner kami. And after this, pupunta na lang kami doon sa SM Seaside. Doon, mas maraming tao, lalo na sa gabi. Pagkatapos namin dito. Ayan. Yung food namin. Naka-order din pala kami ng pig from Taiwan. May tao dito guys sa MOA Seaside, SM Seaside. Yan, meron silang Ferris wheel. Tapos ayun, sightseeing. Tsaka meron din silang night market. Marami kang mabibili na street food. Ang daming tao dito guys, lalo na paggabi, maganda siya. Marami din namang makakainan. Dahil ito yung pinakamalaking mall dito sa Manila. Ayan, ang daming rides. Parang fiesta dito araw-araw. Ang daming rides dito guys. Ang daming tao, ang daming gumagala dito. Lalo na paggabi. Gabi talaga lagi ang mga tao gumagala dito sa SM Seaside. Ayan, ang daming tao. Ayan dyan guys, bumabagsak yan. Tapos ayan, marami kang mabibili na pagkain dyan. Ayan, mahaba. Ayan, ang dami ditong tumatambay guys. Ayan. Yan yung building ng SM. Yan, malaki yan guys. Dito ayan, maraming nagpapapicture dyan. Pero ako, wala ako sa mood.